Good morning mga kaitlog, what's up? Kamusta kayo dyan? Tara, samahan nyo ako ngayong araw. May pupuntahan tayo. Punta ako ng Manila, may hahatid lang ako na sasakyan sa may Balintawak. Pero ngayon, puntahan muna natin si Paring Paem. Shoutout kay Efraim Fernandez. Yun, nandito na tayo sa may palengke ng Dagupan. Kailangan ko nang gamitin ang aking mga paa para maglakad. Tingnan muna natin ang pormahan. Mamaya pawis na yan. Yan, ito na. Sa kahabaan ng aking nilalakad, nakita ko si kuya na nagdi-deliver sa akin ng yelo. Shoutout sa'yo kuya. Ayun, malayo-layo pa ang pupunta natin. Malayo pa ang bahay nila. Sa tawid na tayo. Let's go! Morning! Ito na. Tawid na lang ako. Doon yung bahay nila Paring Paem. Sana gising na siya. Ingat tayo lagi sa pagtawid. Yun o, kapansin-pansin ng tao gama dito. 3 kilyon. Laki ng ano nila dito. Pero silipin muna natin si Paring Paeng kung gising na siya. Parang wala pa. Paring Paem, tao po. Ayan o, laki-laki ng ano nila dito. Tao gama. Shoutout sa Dagupan City. Ito na nga, kasama na natin si Paring Paem na mahihain sa camera. Ayan, halos ayaw magsalita pag nagbablog ako. Bakit ganoon, Paring Paem? Pare, saan ka na? Saan ba yung sasakyan? Nandiyan ka pala sa likod ko. Saan mo ba nilagay yung sasakyan mo? Ito na nga, kakain muna kami dahil wala pa kaming almusal at ginising ko lang siya. Anong gusto mong ulamin? Pare, turo mo lang at ako na ang bahala sa'yo. Eto na, kakain na tayo. Tara, kain na tayo kahit yung niyang kakahiyain. Eto na guys, palabas na tayo ng Tiplex. Mag-ESLX na tayo. Medyo hindi ako makapag-vlog kasi syempre, driver, safety first. Kaya antabay lang tayo at panoorin ang ating video. Mahirap na, baka mahuli, malaki ang multa, walang pambayad. Kaya patago na lang ang video natin. Itlog, ito may nakita ako sa likod ko. Wow, mga rider na mga girls. Puro babae sila oh. Mga naka big bike na babae. Nakikita ko sa likod, marami. Yan sila puro babae. Naka big bike. Na all, nakakapag-drive ng big bike. Ang sarap nilang tignan. Sama-sama sila nagra-rides. Nako po, toll gate na pala. Kakasunod ko sa kanila, mukhang mamamali pa ang pasok ko dito. Cash lang, cash. Layo ko na pala. Yan, nasa cash na tayo. Wala pa po tayong RFID. Muntik na ako nang magmulta. Yari ito. Yun nga, ito habang naghahanda ako ng pambayad ko sa toll gate, siningitan ako ng 4 na big bike. Grabe kayo, wala man lang kayong pasabi-sabi.
Yan, pasilip-silip ka kuya, porkit binibidyoan ko kayo. Hindi, okay lang yan. Maganda naman ang mga big bike nyo, kahit mauna na kayo. Bombaan nyo na ako, okay na yan. Sino-sino ba kayo? Mga vlogger ba yan? Kala ko mga vlogger eh. Pero ang gaganda ng mga big bike nyo ha. Kahit mauna na kayo, sige. Bombaan nyo na ako dito sa likod. Shoutout sa inyo, iingat kayo palagi. Ride safe. Yeah. Sige, ambag-ambag muna kayong pambayad. Ayan, nandito na tayo sa Victory Liner na Caloocan. Yun, hindi ko alam kung dyan ba ako sasakay o saan ba. At ako'y nagugutom na, hindi ko alam kung anong unahin ko. Uuwi na ba ako ng Pangasinan o kakain muna? Siguro kakain muna ako. Tara, samahan niyo ako. Hanap tayo ng makakainan. Gutom na talaga ako. Sure tayo dito. May makakainan tayo dito sa mall sa loob. Tara, pasok tayo. Hanap tayo ng makakainan. Yan guys, first time ko nga mag-vlog ng ganito ng maraming tao. Hindi ko alam kung paano ko iaangat na itong camera ko, kung paano ako magbablog ng sarili. Pero try na rin natin para habang tumatagal lalakas loob natin. Yan ang Victory Mall. Hindi ko alam kung saan tayo kakain dito, pero may nakikita ako ditong lasagna eh. Mukhang masarap to. Tingnan nyo to. Parang ang sasarap talaga. Ano na ito? Saan pwedeng kainin? Pwede na. Ano yung standard position? Sama ko lang to sa vlog ko tayo. Isang ano na lang, lasagna. Magkano isang lasagna roll up? Dalawa na yan. Sige, isa yan. Masarap. Ang hirap mamili. Mukhang mabigat talaga sa tiyan. Ano na? Kaya nga eh. Parang busog na ako, titignan ko pa lang. Sige, ito na lang isa. Ito yung free. Yun, natapos din ang ating pananghalian. Guys, ito nga talaga ang aking pananghalian. Hindi na talaga ako nagkani para hindi mabigat sa biyahe. Saan ba basurahan nyo, te? Para maitapon na maayos to. Dito ba? Yun, at ako'y nauuhaw. Saan ba may tubig dito? Nakalimutan ko. Kain ng kain, walang tubig. Yun na. Nauuhaw na ako. Kailangan na natin ng tubig. Kasi walang panindang tubig siya. Naghahanap tayo ng tubig. Tubig akong dala kaso ubos na. Let's go. Sayang, wala siyang pangalan. Sige. Thank you.
Yo, nabusog na. Sana kaya ako makakabili ng tubig ng tuluyan ng mabusog at makabiyahe na para makahanap nga dito. Dami na talagang tao dito sa Manila na pinipila ang ATM. Sari-saring amoy katulad nito, amoy basura. Meron naman amoy prutas. Ito naman ang sitwasyon sa labas. Naku, si ate nagkakamot ng puwet. Pasensya na, hindi ko sinasadyang makita. Ayan, ito, daming bibiliin. Ang sarap mamili pag maraming pera. Ito ang kalagayan ng monumento sa Caloocan. Dati nang nadadayo to. Pero ibang-iba na ngayon. Ingat sa mandurukot. Shoutout sa inyo. Nagtrabaho kayo na maayos. Ala ate, ano yun? Ano yung dinukot mo? Nakita ako, pasensya na. Ito nga't nakita akong Victory Liner din. Tanong ko nga dito, baka dito rin ang sakayan talaga o dun sa kabila, hindi ko alam. Kalimutan ko na. Wala naman masama magtanong. Tanong natin si Manong Guard. Boss! Boss, tanong ko lang, bali dito sakayan ng papuntang Dagupan. Wala dito. Ano yung ilan dito? Salamat. Bali ang daan sa loob ng ball, pwede? Pwede po, dire-diretso kayo sa dito. Okay, salamat. Salamat sa iyo. Salute po sa inyo mga guard ng Victory Liner. Yari lang dyan. Yun nga mga kaitlog, sabi nga ng guard, balik tayo dito sa loob. Dun nga talaga sakayan sa likod na papuntang Dagupan. Balik na naman tayo sa loob. Ay nako po. Ito nga legit dito nga ang sakayan ng Dagupan. Pero ang sama ng tingin sa akin ng guard ng lalaki. Pero yung isang guard na lady guard naka-smile. Hanggang na tayo. Harap tayo ng bus. Papunta Dagupan. Wala pang Dagupan. 310. Para saan mo ba yung video na yan? Bablog ako, traveler. Vlog ka? Oo. Kaya punta akong Dagupan, wala pa palang Dagupan. Shoutout kay sir, tsaka kay madam. Tulungan ako. Baka maligaw pa ako eh. Ha? Pwede ka muna bumili ng bus? Pwede na. Okay, wala pa yung bus. Wala pa. Thank you ha. Kaya tayo dito. Dr. Nyon ma'am, Dagupan po, anong oras po? 310 po ang Alex. 3:10. Ano, may duplex po ba? Deflector ng ng Dagupan. Hindi siya. Bagyo lang po pero sa lang sir, yung exit niya lang sa sa San Miguel. San Miguel. 3:10 pa. Opo, ito lang po yung deflex namin. Pabiyahing bagyo po. Bali ang exit ng ng Dagupan. Sir, magkakalasyaw pa kami. Nagkakalat na. Pwede mamaya ng bayad? Pwede mamaya ng bayad? 3 p.m. papunta. Pwede naman, pero kasi wala ko may wala ko sa Yan po kayo. Sige, kuha na ako. Magkano? Dagupan terminal na. Ano na? Sa lahat naman po ng pasahero, may ticket po na 3:05 p.m. Papuntang Santiago sa Pinagkakang Pagkakang ng Cagayan. Order. Yan po kayo sasakay sa bus number 5. May ticket na tayo pero wala pang bus. Hintayin natin ang bus. 3:10 daw. 3:10 ng tanghali.
Sasakay. Sunod ang travel natin, Baguio. Try natin, pero talaga nakalimutan ko ng pero bumili. Sa loob, Ha? Bawal po ang kukuha ng camera dito sa loob. Ah, bawal ba? Bawal po. Okay. Oh, pinagbawal tayo kumuha ng video. Mga traveler dito. Pero nakalimutan ko na kumuha ng tubig. Ngayon, bibili muna tayo ng tubig. Pero, naigpit ang gwardiya, bawal daw. Ewan kung bakit bawal. Kaya, pabili po ako ng tubig. Dito kaya natin bumili ng tubig kasi lahat ng pinaglakan natin. Nakalimutan ko ng bumili ng tubig. Magkano po? Galing ako dito sa dispatcher office. Nagbablog ako kasi sinabihan ako ng isang gwardiya. Okay naman daw, pwede naman daw mag-vlog dito about dito sa ano nila, terminal nila. Ngayon, mamaya pag-antay natin yung bus darating kasi wala pang padagupan. Tingnan natin kung anong resulta ng ganda na Victory. Victory, punta tayo na Dagupan. Dito pala tayo sa Caloocan, ha. Caloocan Terminal karoon ng Victory Liner. Yeah. Kaya natin WhatsApp. Paano ang kuhan? Punta natin maganda-ganda. Gusto tayo, parang manunulan tayo ng sini. Upuan nila dito pa, manunulan tayo. Nakaharap tayo ng maganda po. Tapat na ang malaking electric fan. Yung tayo na kami. Sige. Guys, Padagupan na tayo. Dito na yung bus ng Padagupan. Try na natin yan. Tingnan na natin para makaalis na tayo dito. Thank you. Attention, Aniki, hanggang na bumas. Pwede na tumakas sa tapat number. Ay, naku po, saan ang upuan ko? Kanya-kanya na kami nahanap ni Kuya ng number ng upuan. Kasi yung numbers ng ticket ko, pala ko may bakante pa. Yung pala, inupuan na ng ibang tao. Kaya ito, hanap na lang ako ng ibang upuan na nakakaya naman naka-sitting pretty na si Kuya. Ganito, Dagupan to Bulinaw. Ay, Bulinaw. Ito lang ko sa nakukuhan. Nakukuhan na naman. Nakaupo din sa wakas at ito'y paalis na kami. Pabalik na naman ng Pangasinan. Back to reality. Go, go, go! Ito yung hindi ko ine-expect sa pagsakay ko ng bus. Nung umandar, bigla akong nahilo. Ewan ko kung bakit. Sanay naman akong bumiyahe. Bakit ngayon nahihilo ako? Napansin ko lang sa pagbitaw ng clutch ni Manong driver, medyo nabibigla kaya pakadyot-kadyot yung bus, kaya ako nakakaramdam ng hilo. Ay naku po Manong driver, hindi naman siguro kayo mabaguhan. Ingat po marami kaming sakay, may mga mahal pa kami sa buhay na naghihintay sa bahay. Pero safe tayo niyan, kaya yan! Shoutout pala kay ate na taga UCC ng Caloocan, Monumento, at parehas kami nahihilo pero sa kanya ayaw niya ng aircon, ako need ko ng lamig.
Ay, salamat at nakapag-relax din kahit pagod na pagod. Ngayon ko lang naramdaman yung pagod, yung medyo dire-diretso na ang takbo ng bus. Ito, tingnan nyo yung sombrero ko, pawis na pawis. Pati likod ko, pawis na pawis. So, sa mga kasama ko sa likod, shoutout sa inyo. Kahit silip-silip lang, sana makilala nyo ako. Egnok TV lang! I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty. Ito na, papasok na tayo sa NLEX, papuntang North. Ang ganda ng view. At may nakilala akong vlogger dito sa katabi ko lang, hindi siya yung vlogger na lalaki. Ang ganda daw ng view. Iba ang view na nakikita niya. Sumasalot si ate, di ba? Shoutout sa iyo, taga UCC. Good luck sa accounting course mo na third year college. Yeah. Yan, shoutout pala kay ano. Mark Mystery. Shoutout. Subscribe niya. Nakilabot ko. Yun, Team Makalote, shoutout. Kasabayan ko dito sa bus. Bigla isang vlogger din. Yan, dito ako sa bus. Shoutout sa inyo mga tulog. Yeah. Shine in my eyes. You got those pretty eyes in your head. You know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want. Kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. Yes, andito na tayo sa Dao Tarlac. Yeah, saglit lang, mukhang gasagasaan pa ako ng bus. Yeah, dito na tayo sa Dao Tarlac Terminal. O, sisiyan lang, tumatawag ng aking misis. Ako na lang mag-isa, naabutan na ako ng gabi. At ito, magsisenti-senti muna tayo. At talagang pagod na pagod sa biyahe. Ewan ko ba, nakaupo ka lang, kala mo nakakapag-relax ka na, hindi. Parang lalo ko napapagod sa alog. Nasa bus stop na nga tayo ng Tarlac. Ito, ginutom na ako. Bumili muna ako ng burger sa McDo. Di ko na namidyohan kasi akala ko aalis agad tong bus. Yung pala, hindi. Matagal-tagal pa. Dito ko nakakainin to. Ito na ang pampalipas gutom ko. Burger sa McDo. Wala na. No choice na. Tara, kain. At talagang matamlay na at mapungay itong pagod na. Pero laban, sige, ulitin pa rin natin to sa susunod na mga vlog.